Hey guys, good morning. Happy birthday. Happy New Year. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. Have a very nice. Hey guys, good morning. Happy New Year. So today, ang gagawin natin ay marami tayong lulutuin. Like siomai, beef siomai. At i-share ko yan sa inyo later. And this is our ingredients. Let's start. At heto, simulan na natin. Ilagay ang giniling sa bowl. At ayan, dito nga nilagay na natin ang ating mga ingredients. Ayan, nilagay na natin ang carrots, ang onion stock, ang ating garlic, onion, shrimp, and then nilagay na natin ang toyo or soy sauce. Ayan, inilagay na rin natin ang 2 egg. Then naglagay din tayo dito ng paminta. Ayan, haluin lang nating mabuti ang ating beef siomai, ang ating ingredients. Ayan. Then, don't forget also yung ating flour. Yan, lagyan natin siya ng harina o flour para magdikit-dikit ang ating ingredients. And also ilagay din natin ang ating special recipe or ating spices. Ayan ang ating secret spices. Ayan, and also huwag kakalimutang maglagay ng cheese. Yan, ito ay nakakadagdag ng pambalanse ng lasa ng ating beef siomai. Ayan, and pagkatapos ay haluin mabuti. Ayan, ihanda na natin ang ating beef siomai. Ayan, kumuha tayo ng molo wrapper. Kumuha tayo ng isa. Then, kumuha ng 1 kutsarang meat at ilagay natin sa ating molo wrapper. Ayan,
siguraduhin nating tama lang yung dami. Ayan, at ating bilugin sa pamagitan ng ating mga kamay. Ayan, naku, may nalimutan pala ako. Kailangan lagyan natin ng oil yung ating steamer kasi yan yung aking pag-i-steaman. Kaya heto, palagay ko dapat tanggalin muna natin ito at lagyan natin ng oil para hindi dumikit kapag in-steam na natin ito. Ayan, ang ginawa ko improvise. So kung wala akong tissue, wala kasi akong brush. Then nilagay ko ng oil, then yan. Okay. At guys, eto na ang ating finished product. Yummy!